guys, ang kakailanganin lang naman natin ay suklay na medyo maliit, gunting, at pang ponytail. So, hatiin natin ang ating buhok sa hati na normally natin ginagawang hati. So, ayan. So, pag nahati na natin siya, i-ano natin siya hanggang likod. Hindi ko makita kasi walang salamin. So, ayan guys. Hatiin natin siya hanggang natin siya sa dalawang part. Yan. So, pag nahati natin siya sa dalawang part, hatiin naman din natin to sa dalawang part din hanggang dito sa likod ng ating tenga. Tapos, ipusod natin. So, ayan guys. Kung napusod nyo na siya, make sure na ipusod naman natin yung dito sa likod. So, ganun din guys. Huwag natin siyang hilahin papunta sa front or papunta sa side. So, ayan. Ganun din sa kabila. So guys, pag napusod na natin siya at pantay na siya, kailangan pantay yung ponytail natin sa unahan at sa hulihan. So ayun guys, umpisahan na natin kapitan. Make sure na hindi natin mahihila yung ponytail.
So, ito na guys. It's time to do, tanggal the ponytail. Charot. So, tignan natin kung anong na magiging result, kung pantay ba sa likod. So, tanggalin natin. Guys, tingnan natin ngayon. Tingnan natin ngayon guys kung pantay ba siya sa likod. Ano ba? Ano ba pag-ibig? Hindi ko siya makita. Pero picturean ko muna. So, ayan mga kacharot. Dito nagtatapos ang ating nanay tipid tips. DIY haircut. Yan. So, ayan mga kacharot, oh. So, ayos na siya, di ba? Sa walang bayad na haircut. Charot. So, ayan na nga. So, makakatipid na ako ng shampoo. Makakatipid na ako ng tubig. Makakatipid ako. At nakatipid ako ng bayad sa parlor, di ba? So, dito nagtatapos ang ating vlog for today. Maraming salamat mga kacharot sa inyong pagstay. And sana po nakatulong sa inyo ang video na ito sa inyong pagtitipid bilang isang mudra. And kung nagustuhan niyo ang video na ito, please give a thumbs up and leave a comment. And don't forget to like and subscribe mga kacharot. Thank you so much and God bless us all.